camera ng cellphone. Bili ko ng 500 niya, masasabi mo. Ayun. Ilulugan ko to isang taon to. Isang taon kung ilulugan to. Anong cellphone yan? Realme. Realme Realme 5. Love? Oo. Diyan kayo bumili. May tindahan. Hindi yan. Bahay. Ay, dyan o. Dyan o. Dyan o. Yan. Marami din. Doon, gulawin. Doon, nagpunta kami. Dito. Hindi, doon sa kabila. Doon lang. May uling. Buliga nila yun doon. Oh, may uling sila doon. Binigay 180 yan, 180. Tatlo. O di, bigay na 175, di pwede na. 70. Android Island, dito yun, di ba? Papunta dito. Sa namin, Ah, Patar dito.